Duterte. Eh? <laughs> oh, di ba mga kababayan? Ito ho, mga boss, chief amo sir, no? Dito natin malalaman yung pagkakaiba ng tatlong uh, presidente natin. Naging presidente at ngayong pangka at pangkasalukuyang presidente. Kung sino yung nagpapatuta, kung si nagpapatuta, parang pangit ng pagkakasabi ko. Kung sino yung tipo bang nagiging tuta ano at kung sino yung talagang tumitindig para po sa ating kalayaan ito po yung tatlong pagkakaiba ng mga naging pinuno ng ating bansa mga bossing ano ho ito po ay tungkol no kung sinong pangulo yung nagpapatuta <laughs> nagpapatuta o yung sunod-sunuran lang po sa ibang bansa kumbaga eh walang sariling desisyon takot. Ano ho? Kabado ako eh baka magiyera tayo. Oh, ganyan. Mga bossing. Oh, eto nga ho. Unahin natin. Si dating pangulong Benigno Aquino III, mga kababayan. Sabi niya dito, Sabi niya dito, "We stood up to them at the onset and now <coughs> so many others are doing the same. We stood up to China because it was the right." <coughs> Things to do usapang West Philippine Sea po mga kababayan. 'Di ba? Uulitin ko ho, mga boss, chief amo sir, itong pangulo na ito, siya yung nag um pasa sa korte para po sa usaping West Philippine Sea, mga kababayan. At naipanalo naman po ng Pilipinas pagkaupong pagkaupo pa lang ho ni dating Pangulong Duterte, mga bossing. Kumbaga nandoon yung armas o yan ha, parang parang hung ganito yan mga kababayan ha. O. Eto Duterte, na iset up ko na para sa iyo. Ano? Yung uh, yung usaping West Philippine Sea. Eto Duterte, set up na lahat yan. Tinrabaho ko na, ipinasa ko na sa korte, ipanalo na. O eto na ang armas mo. Ang gagawin mo na lang dyan, eh, kumbaga, ang gagawin mo na lang dyan, iano mo na lang. No? ipangalandakan mo na tayo ay nanalo sa ruling na yan. Ganyan. So, syempre, ikaw kapag ka ganun, mga bossing, malakas na loob mo, di ba? Hawak mo na eh. Meron ka ng armas eh. No? Kung sino man ang kumontra sa o oh, eto. Eto, napanalunan namin yan. Di ba? Gano'n o, oh, mga boss. Oh. Kaso ang problema, kay dating Pangulong Duterte, hindi nagtuloy-tuloy. Dahil yung papeles nga daw po, papel lang yon mga kababayan, itapon pa daw po sa basurahan, mga bossing. <laughs> so, nabaliwala ho, mga kababayan, yung ating armas. Nabaliwala ho, mga kababayan, yung ating sanang malaking pagkakataon nung panahon na iyon. Eh, ikaw ba naman eh? Meron ka ng ipanglalaban eh. ba diba, Evelyn Desus? De May panglalaban ka na eh. Royce kusina O. Oh. Titindig ka na lang. Ayun. Eh hindi tinindigan. Natakot daw ho dahil baka maano, mabomba tayo, mga kababayan. Ayun ang nangyari. Natulugan ho ng anim na taon habang siya ay nanunungkulan. So ngayon dito naman, no? Basahin naman po natin yung stand ni dating Pangulong Duterte. Pag hindi natin kaya, oh, malarobin pa pag hindi natin kaya, we have no business being a republic. Aray ko, parang gustong bitawan tayo ng no, pagiging republika natin. <laughs> Bakit hindi natin ito na ano? no Bakit hindi natin naramdaman, umpisa pa lang ho mga kababayan. Ako ha, ah, sabi ko, lintik na yan. Ang bobo ko pala nung panahon na iyon. Ano ho, lumagpas sa akin yung mga ganyan. Nabulag ho tayo, mga bossing. Ako ho, nabulag ho ako. Nung panahon nang siya ay nanunungkulan. Oh. Sabi ko, lumagpas sa aking mga mata ko to. Hindi ko nasala ng maigi ito. May mga ganun pala na halos bitawan na po. Yung pagiging Republika ng Pilipinas, mga kababayan. Pag hindi natin kaya, oh, we have no business being a republic. You might as well choose, we can be a territory of Americans, Pero <laughs> mo yan, mga kababayan, yung ipinagtanggol tayo, yung ipinaglaban tayo, mga boss, chief, amo, sir, ng ating mga bayani, eh parang ganun-ganun na lang ho. Ano? Parang ganun-ganun na lang ho na muntik nang mawala sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Sir Ed Gonzales Angeles, shout out po sa inyo. Mark Saison, shout out sa iyo. Oh. We can be a territory of Americans, territory nila, extended territory, no? Or we can be a province of China. Alam niyo ho mga kababayan, nung panahon na 'yon, hindi ako naniniwala eh dito eh. Sabi ko pa sabi ko pa dati, tignan mo itong mga pink lawan. Tignan mo itong mga kakamping. Kung ano-ano ang ginagawang mga um, pagbibintang sa dating Pangulong Duterte. Ano? Meron medyo-medyo ano pa ako yan. Medyo antanggol ko pa. Eh, ginigit na ni dating Pangulong Duterte. Ano? Sabi ko, ginigit na ni dating Pangulong Duterte para wag tayong magera Ganon din yung ano ko dati eh. <laughs> yung pala, talagang nabanggit na we can be a province of China. Anak ng tinapa. <laughs> Munti ka na tayo dito, mga bossing. No? Yung sana na ikaw ay eh may hawak na nung ipambabala mo, nung sana ikaw ay ang laki na ng laban mo, eh hindi mo pa tinayuan. Hindi mo pa tinindigan. Mas pinili mo pa na, mag, na maging aso. Sunod-sunoran. doon sa mga bansang malalaki. Ano ho? Oh. Sabi ni Joshua, ang maisog ay mabangag. Oy, speaking of maisog, mamaya pag-uusapan natin yan. Kuya Bim, high crash Naku po, salamat to. <laughs> no? Pag-uusapan natin yan, yung maisog sa, ano, sa New York ko, mga bossing. <clears throat> Sabi naman ng ating, dat, uh, ng ating Pangulong Marcos, mga bossing, ito oh. Sabi ni Igitot, hindi lang ikaw idol ang nabulag, halos lahat ng Pinoy, isa na din ako doon. Pero ngayon, ang kagandahan oh, eh namumulat tayo. Mga bossing, chief amo sir, no? Sabi naman ng ating pangulo, I don't work for Be uh, for Beijing. Ayan. I don't work for Washington. Oh, di ba? I don't work for Moscow. I work for Manila. I work for the Philippines. And that's what I need to promote. Which is mga kababayan, kitang kita at halatang halata sa ating Pangulo, kasalukuyang Pangulo, na talagang para sa Pilipinas ang kanyang ginagawa. oo oh. ika nga po ng ating mga bayani dati. Dati ang mamatay ng dahil sa iyo. At yun din diba naman po ang mga lumalabas at ipinapakita ng ating Pangulo uh, sa stand niya sa West Philippine Siho, mga kababayan. Ang mamatay ng dahil sa iyo. Wala akong um, isusuko kahit ano sa ibang lahi o sa, sa ibang bansa. no Ang Pilipinas ay mananatiling Pilipinas. Hindi ko hahayaan na maagaw kahit dalawang sentimetro o kahit dalawang A uh, milimetro ang ating teritoryo, mga bossing. Nakita nyo ho yung tatlong pagkakaiba? Kitang-kita ho natin yung tatlong pagkakaiba, mga bossing. Si Pinoy, inumpisahan. O eto, inarmasan na nga siya eh. ba? Diba? Si Pinoy, o eto, ginawa ko na yan. Tinapos ko na yan. Iano mo na lang. Um, kumbaga, ipakita mo na lang sa buong mundo na yan ay sa atin. Tapos na. ba? Diba? Lalo na ho, eh, fresh na fresh ho yun nung panahon ng pagkakaupo ni Duterte. Kaso, marinig natin, biglang narinig natin, ay eh, um, papel lang yan. Ayun, naloko na. Ito po, eh, kumbaga, alam ko yung sabi dati dito is, wag mo na lang banggitin yung napanalunan ninyo. No, tapos magkakaroon tayo ng joint exploration. Yung joint exploration na yun, 60-40 tayo. 60 sa Pilipinas, 40 tayo. Kung sa sa'yo, uh, bansang komunista, no? Eh, magulang pa sa magulang huyang mga yan. Kumbaga, sa usaping, ano, sa usaping, uh, yung deal na ganyan. Eh, bahala ka kung ibigay ko ang parte mo. Di ho ba? Kahanga-hanga talaga ang speech ni PBBM sa Singapore. O yan. Kakamping ako pero napahanga ako ni BBM sa speech niya sa Singapore. Totoo po. Mga kababayan. Totoo po. Magaling pala yung weak leader kesa abogadong hukluban sabi ni Ma'am Marilyn sa Pitula. Yun nga din po ang sabi ng weak leader. Mga bossing. No? Sabi ng weak leader. Eh nagtataka ako kay dating Pangulong Duterte abogado siya. Ang tagal niya na. Hindi ko alam kung ano, sarkasan po yung sinasabi ni BBM nun eh. Abogado siya. Mahilig sila sa ganyan. Kailangan lahat nakasulat. Kailangan lahat permado. E eh bakit siya pumayag doon sa ano? Sa gentleman's agreement na yun. Oh, di, ba? di ba? Mga kababayan. Grabe. Muntik na pala tayong maging Philippines. Province of China. Totoo pala yun. Dahil nung ano nung talagang panahon niya, sabi ko, grabe naman paninira sa dating pangulo. To, bakit naman ano? ipapamigay, Ma, pa, bakit naman isusuko sa China? Bakit naman magiging probinsya tayo ng China? Yung pala, talagang sinabi niya. Mga kababayan, Siro Kanzaki 149 like. Hoy, hello Idol Mark Ramos. Hello din sa iyo. Nanggugulat ka pa. <laughs> Ma'am Violeta Madarang, paano nga kasi 75 lang ang grade ni Duterte, sabi ni Ma'am sinasabi na weak leader siya, na weak siya kasi nauutal daw pag nagsasalita. Eh ang problema naman, no? Yung nagsasabi ng weak leader, parang puro weak yung mga naging desisyon sa bansa natin. Di ho ba? Kaya ngayon ho, eh ito. Lalong nadagdagan po yung problema ng ating presidente para iresolba yung mga nangyaring mga problema nung mga panahon nung dating pangulo. Sabi ni Eric S, papel lang daw 'yan, 'di ba? Duterte ay lawyer, dapat alam niya ang halaga niyan kumpara sa mga ordinaryong tao. Oo. Oh.